Hello mga kapengkay! Welcome back sa aking channel. So for today's video gagayahin natin yung makeup look ni Jennie Kim ng How You Like That. Napanood nyo ba yung music video nila? Ang ganda, diba? Idol na idol ko yan sila. I'm one of the fan ng Blackpink in your area. Gagayahin natin ngayon ang makeup look ni Jennie Kim. Itong makeup look niya ito. Yan. Gayahin natin yan siya, guys. Without further ado, let's get started! Okay, guys. Sisimulan na natin yung makeup look na gagayahin natin kay Jennie Kim. Lahat. Papakita ko muna sa inyo itong itsura. Yung nakaraang video ko, yung mga pimples ko, sobrang lalaki. Pero ngayon, medyo nag-dry na siya ng konti. Paliit na siya ng paliit. Yan. Kasi may ginagamit kasi akong skincare product para sa aking mukha. Para mawala yung aking mga pimples. Yan. Pero later on, share ko lang din sa inyo yung aking ginamit na makeup product. Na aking skincare product. Ay, nadaldal makeup na ni Jennie Kim. For my foundation, ang gagamitin ko ay itong Kimuse foundation. Yan. Creamy concealer. Ang shade niya is Alabaster A91. Oo, yun na yun. Diba? Ang mga Koreano naman, diba, tawag ito, mga makikinis ang mukha. Hindi tulad na pamumukha natin, no, diba? Kita nyo naman, itsura natin. So guys, hindi pala na-record kanina yung aking paglagay ng foundation. So, ito na po yung finished product ng Kimuse Cosmetics na foundation. So, diba? Ang ganda ng ano niya sa aking face. Nawala na yung mga pimples. Ka dyan, girl. Hamis ka, girl. Puti-puti na mukha ako. Para akong white lady. Ay, concealer. Ang gagamitin ko itong Kimuse Fresh Creamy Concealer. Yan. So, maglalagay lang tayo ng konting-konti kasi kita nyo naman yung eye bags natin, girl. Kita nyo yan. Gagamit lang ako ng blending sponge. Blending sponge? Oh, yun na. Basta yun na siya. Sponge. Yan. Beauty sponge. Oo, sige. Yun na yun. Yun na yun, girl. Grabe ko naman kaputi. Ano nangyari? Kailangan natin i-set yung face natin kasi nagamit tayo kanina ng, alam nyo na, medyo malagkit-lagkit yung ginamit natin kanina. So, kailangan natin siyang i-set ng powder. For my loose powder, ang gagamitin ko ay itong Invisible Loose Powder ng Kimuse Cosmetics. So, kailangan na natin ma-set yung face natin bago tayo maglagay ng ibang product sa mukha. Talagay na yan. Masyado ka na maputi, girl. Nangyari sa mukha mo, girl. Para ka ng white lady. Nasat na natin siya ng powder. So, ang susunod natin na gagawin ay ang ating kilay. For my kilay, hanapin ko pa kung ano gagamitin ko. Wait lang. Wait ka lang dyan. Kilay is yung gagamitin ko itong Mark's Perfect Brow Gel Pot ng Avon. Sa Avon ko to binili, guys. Soft brown yung kanyang shade. Hindi ko alam kung ma-achieve ko ba yung look niya ngayon. Hindi ko talaga alam, be. Malalaman yan, mamaya. Pantay ba, girl? Pantay ba? Pantay ba? Pantay ba siya? Hindi na natin siya masyadong kapalan kasi magmukha tayong aswang. Maputi na yung mukha natin, makapal pa yung kilay, ang ending bakekang. So, isa-set ko lang siya ng powder kasi cream po yung ginamit ko sa aking pangkilay. Meron akong powder. So, matagal ko na itong ginagamit. O, diba? Gamit na siya. Manipis na yun siya, girl. Gamit ko ito. Konti lang. So, ayan. Naayos na natin yung kilay. So, ang susunod natin ay ang susunod ay mag-eyeshadow na tayo.
So, ito na yung kumbaga pa, pinaka-main sa ating makeup, di ba? Kasi yung makeup ni Jennie, di ba, yung kayang eyeshadow, tapos meron dito, kailan natin ma-achieve natin, girl. Hindi ko alam kung magagaya natin. So, we're hope for the best. Okay, for my eyeshadow, ang gagamitin ko, dalawang kulay lang ba? Hindi. Hindi, tatlo. Isang brown, may shimmer lang ng konti, at saka yung red dito. So, mauna muna tayo dito sa lid natin. Kasi, parang medyo may brown konti yung sa kanyang eyelid. So, ang gagamitin ko ay itong sa Everbelena. Wala nang iba, kundi Everbelena. Kasi, itong pinakaunang palette kasi nabili ko na nag-start ako mag-make. So, ang gagamitin ko dito sa palette na ito, itong brown na ito. Yan. Maglalagay lang ako ng konting shimmer dito sa eyelid kasi parang medyo may shimmer lang yung kanyang eyelid. For my shimmer, ang gagamitin ko ay itong Kimuse Cosmetics na Diamond, AiKimuse Diamond Bound na glitter eyeshadow nila. So, ito na. Pinaka main part na talaga is yung eyeshadow sa ilalim ng ating mata. Yung pinaka main part ng makeup look ni Jennie is yung red. Dito siya. Dito. Tignan natin kung ma-achieve ba natin yun o hindi. So, ang gagamitin ko na eyeshadow, diba parang pink yon. So, dito kukuha ko na eyeshadow sa It's Your Glam Skin Manila na eyeshadow palette. So, ang kukunin ko na shade ay itong Party. Okay, wish me luck, guys. Wish me luck kung magagaya natin yung mukha, yung makeup ni Jennie. So, ito na, guys. Yan na. Kita nyo yan? Ano nangyari? Akong binugbog, be. Binugbog ka, girl. Para ko si Joker. Yan. Pwede na akong bangito. So, maglalagay lang ako ng eyeliner dito sa aking mata. Gamitin ko pala itong Kimuse. Kimuse Tattoo All Day Eyeliner. For my mascara, ang gagamitin ko ay itong Nishido Color Eyes Mascara. For my lashes, ang gagamitin ko ay itong from Paulash. Yan. So, itong binili ko sa Paulash. Ito. At saka itong Aphrodite. Ganito po yung customized set nila, guys. Sa Paulash. So, ang gagamitin ko ngayon ay ito. Ginner. So, maglalagay mo ako ng falsies at i-contour ko lang itong nose ko kasi alam nyo naman na mga Koreano, diba? Patatangan mo sa mga ilong. Unlike sa mga ilong natin na pango. O, diba? I will be right back. Babalik ako, guys. So, ayan. Natapos ko na ang aking eyelashes. So, ngayon naman ay yung hair. So, diba yung kay Jennie meron siyang highlight sa kanyang buhok. So, gagawa tayo ng DIY bleach. Kasi wala naman akong pangkulay ng buhok. So, ang kailangan ko lang ay itong gagamitin ko itong concealer as DIY na hair color. So, watch out. So, ayan, naayos ko na yung buhok ko. So, ito yung area na lalagyan ko ng kulay. Gamit itong concealer. So, ito na talaga.